Hi everyone, this is RJ Enseniado and welcome back sa aking channel, GTR Math Tutorial. So in today's video, I will discuss one number na nanggaling sa Civil Service Exam 2022 community na FB group. So ito ay tungkol sa mixture and profit problem. Okay, so here's the question. So number 11 ito dun sa 40 items. So number 11, two kinds of vodka are mixed in the ratio 1:2. And 2:1, and they are sold, fetching the profit 10% and 20% respectively. If the vodkas are mixed in equal ratio, and the individual profit percent on them are increased by 4/3 and 5/3 times respectively, then the mixture will fetch the profit of some choices 23, 20, 18. Cannot be determined in 21%. So, in percent lahat. So, okay. So, analyze natin. So, mag-let muna tayo ng X and Y. So, solving ano to, two unknowns to, magkakaroon tayo ng X and Y dito. So, let's, X, ang X ay lagay natin profit percent. So, nakalagay kasi dyan, if the vodkas are mixed in equal ratio and the individual profit percent. So, yun yung profit percent. So, X, yung profit percent, ito na lang para, percent in of vodka, dalawa yung vodka eh, no? Vodka 1 and vodka 2. So, lagay na lang natin, ayan, vodka 1. Then, Y naman ay profit percent of vodka 2. Okay? So, buuin natin ang dalawang equation natin. So, dito muna tayo sa unang ratio. 1:2. Tapos, ito sa kabila, 2:1 naman. Okay? So, 1:2 and 2:1. So, sabihin ng 1:2, one part ng X, and then two parts ni Y. Or, ni vodka 1, one part ni vodka 1, two parts ni vodka 2. So, ang magiging equation natin dito, tapos, ang profit daw doon ay 10%. So, therefore, ang magiging equation natin dito sa ratio na to ay isang part ni X. So, profit percent note. So, we have X plus dalawang part ni Y. Okay? So, dahil tatlong part nga yan, so we have one part ni X, dalawang part ni 2Y, i-divide natin kung ilang parts. So, ilang parts pa yun? 1:2, hindi tatlong parts yun. Tapos, equal daw siya sa, parang yung in-average lang natin, dahil dinivide natin sa tatlo, equal daw siya sa 10% or 0.10. Okay? So, this is our equation number 1. Pero, pasimplihin muna natin, huwag muna natin lagyan equation number 1. Multiply natin both sides by 3. Okay? Multiply both sides by 3 or simply, itong 3, ilagay na lang natin dito. Okay? So, in shortcut, di ba? Multiply this by 3, so maka-cancel out, then 0.10 times 3. So, therefore, equation 1 natin is X plus 2Y is equal to 3 times 0.10. So, that is 0.30. 0.30 or 0.3 na lang. So, 30% yun. So, equation number 1. Okay. So, ito naman kabila. So, ganun din. So, two parts naman ni vodka 1. One part naman ni vodka 2. So, we have 2X plus Y divided by 3 dahil 3 parts pa rin to, 2:1, so 2 plus 1, 3 parts, equal naman daw sa 20% or 0.20 or 0.2. Then again, multiply both sides by 3 or kung 3, multiply na natin dito dahil maka-cancel na siya pag multiply natin dito sa 3. So hindi na natin pinakita doon ha, so ganito lang yan ha, multiply both sides by 3. So maka-cancel na yung 3 dito. So therefore, equation number 2 natin is 2X plus Y equals 0.2 times 3, so we have 0.6. So this is our equation number 2. Okay, so solving system of equations na lang ito, di ba? Meron na akong video para sa solving system of equations by elimination. So yan, ilagay ko na lang dyan. Kung gusto nyong reviewin. So pagdikitin natin para makita natin mabuti. So we have X plus 2Y equals 0.3, equation 1, and then we have 2X plus Y equals 0.6, equation number 2. Okay, so by elimination na lang ang gawin natin. By elimination method, X tsaka 2X, 2Y tsaka Y. Parang kahit ano pwede nating isolve, no? So, i-eliminate natin ang y na lang. So, para ma-eliminate sa y, kailangan 2y ito, ito ay y. I-multiply natin ito by, i-multiply natin ang equation number 2 sa 2. Tapos, isa-subtract natin. So, ito yung pinaka-formula na gagamitin natin. Equation 1 minus equation number 2 times 2. So, 2 times equation number 2. So, itong lahat ng ito, i-multiply lang natin sa 2. Okay? Then, isa-subtract natin. So, we have, just copy the equation number 1. So, we have x plus 2y equals 0.3. By elimination method yung ginawa ko ha, pero pwede rin itong by substitution, pwede rin. Same answer lang din yan. So, multiply natin lahat sa 2. So, we have 4x, then, plus 2y equals 0.6. So, magiging 1.2. Magiging 1.2 na ito. 1.2. 0.6 times 2, 1.2. Then, subtract natin. Okay? So, subtract natin. Pag nagsasubtract, kine-change natin ang sign. So, magiging negative, magiging negative, magiging negative din ito. Okay? So, subtract natin. X minus 4x. So, we have negative 3x. So, wala na ito. Equals 0.3 minus 1.2. So, ano sagot doon? Parang 12 minus 3 lang yun, ano? Kung walang decimal, 12 minus 3, that is 9. So, negative 0.9. Okay? Then, divide both sides by negative 3 para mawala na si, ano? So, negative 3. So, therefore, x is equal to, so, isipin natin, ano lang to, ha? Negative over negative, positive. So, 9 divided by 3. 9 divided by 3, so that is equal to 3. May decimal, edi equal siya sa 0.3. Okay? 0.3. So, therefore, x is equal to 0.3 or that is 30%. Okay? So, ang profit percent ni x ay 30%. So, solve naman natin si y. So, kung si x ay 30%, si y ay, so, substitute natin dito. So, we have x plus 2y equals 0.3. Tapos, si x daw ay, ito muna ang gamitin natin ha, si x ay 0.3. So, we have 0.3 plus 2y equals 0.3. Makakancel lahat, ano? So, may 0.3 dito sa left side. May 0.3 sa right side. When we subtract 0.3 to both sides, so, wala na to. Wala na rin to. So, therefore, 2y is equal to 0. Then, divide both sides by 2. 2 divided by 2, 1 na lang yun. 0 divided by 2, 0 pa rin. So, ang profit percent pala ni Vodka 2, wala pala. Walang profit percent si Vodka 2. So, profit percent ni Vodka 1 ay 30%, profit percent ni Vodka 2 ay 0%. Tapos, meron pa dyan sa problem, mag-i-increase daw ang profit ni Vodka 1 ng 4 over 3. Ito naman, mag-i-increase ng 5 over 3 times. Okay, so increase natin. So, we have i-increase natin daw ito ng 4 over 3 times. Okay, so we have 30% or 0.30. Pwedeng percent na rin, no? Multiply natin sa 4 over 3. 4 over 3, so ano na yung profit percent niya? 30 divided by 3. So, that is 10. 30 divided by 3, that is 10. 10%. Times 4, 40%. Okay? So, syempre, ito, 0 to eh. So, yung increase nito, baliwala. Kasi, 0% times 5 over 3, so, equal pa rin siya sa 0%. Okay? So, ang profit percent ni Vodka 1 ay 40%. Ang profit percent naman ni Vodka 2, 0%. Tapos, hindi pa dyan natatapos yan dahil, burahin ko na muna ito kung saan natin nakuha yung mga equation. So, ipagpatuloy natin dito. Meron pang sinabi sa problem na, so na yung problem, balikan natin. So, sabi sa problem, if the vodkas are mixed in equal ratio, so equal ratio na daw, kanina 1:2 tsaka 2:1, so magiging 1:1 naman. So if the vodkas are mixed in equal ratio, individual profit, ito na ngayon, 4 over 3 tsaka 5 over 3 times respectively, then the mixture will fetch the profit of, so i-apply ulit natin yung kanina, kung 1:1, so we have x plus y, ito yun, x plus y divided by 2. So ano daw yung ano niya? The mixture, magiging ilan yung mixture natin. Tapos palta natin si X tsaka si Y. May value na tayo. So ito na yun. In-increase natin. Yung original, 30% and 0%. Tapos in-increase natin by 4 over 3 and 5 over 3. So we have 40% plus 0% divided by 2. So therefore, we have 40% plus 0. Parang wala lang yan kasi 0 yan. So 40% divided by 2. So therefore, the profit percent is 20%, which is letter B. Okay? So ito na yung final answer natin. So kapag equal ratio, then the mixture will fetch the profit of 20% kapag equal ratio. Okay, so kung nagustuhan nyo ang aking explanation, huwag nyo kakalimutan mag-like, share, and kung first time nyo ay subscribe. Okay, so kung meron kayong mga questions, pwede kayong pumunta sa FB group ko na minamanage ko. So that is Civil Service Exam /let/college entrance test. So pwede kayong mag-post doon ng mga questions na gusto nyo magpatulong. Medyo kakaunti pa rin yung members ng group na ito, mga 1,000 mahigit pa lang. So punta lang kayo doon, tapos meron din ako doon may mga downloadable din na mga reviewer doon. Punta lang kayo sa files. Tapos i-download nyo na yung mga reviewer. Okay, so thank you for watching. Bye-bye and God bless.